my channel. So for today's video, magbe-bake tayo ng pandesal. So wala naman kaming mabibilhan ng pandesal dito, so gagawa na lang tayo. Pero kung may mabibilhan man tayo, medyo mahal siya. So subukan na lang natin mag-bake. So ito yung lalagyan namin ng tinapay. As you can see, wala nang laman. Yung last kong binake is Spanish bread. So separate video na lang yung Spanish bread. Ngayon, pandesal muna tayo. So, let's start! So, let's start with 2 eggs, half cup of sugar, 1 cup of warm milk, 2 1/2 teaspoon of dry yeast, 3 1/2 cup of bread flour. On a separate container, 1 cup of all-purpose flour for kneading, 1/4 cup of butter, 2 teaspoons of salt, and finally, breadcrumbs. So, magsa-start na tayo. So, first ingredient is 2 eggs. Then, warm milk. Kailangan natin ng mixer. Whisk. Pang-whisk. So, i-mix natin siya. And then, sugar. Dry yeast natin. 2 1/2 teaspoon. 1, 2, and half. Tapos, i-mix lang natin. So, kukuhanin na natin yung spatula natin para i-mix. Itong flour is half muna ilalagay natin and then i-mix, then half ulit. Mix na natin siya, ilagay na natin lahat ng flour. So guys, ito na yung dough natin. So magsa-start na tayong mag-knead. Make sure na malinis yung pag-knead nyo. So, yan. Malinis na. So, magugas na akong kamay. So, ito na yung 1 cup natin. So, yung half nito is ipo-pour natin dito. Yan. So, kukuhanin na natin yung dough. Ang bigat na lalagyan o mabigat lang yung dough. So, ito na yung dough. Hindi ko alam kung tama ba yung pag-knead ko, pero bahala na si Batman. So, mag-a-add tayo ng butter. Yung butter natin. So, kuha tayo ng after 10 minutes na pag-knead, kuha tayo ng ganito. So, malalaman mo na pwede na siya kung nakikita mo na yung light. Hindi siya nag-break. Ayan. Pwede na siya. Kuha tayo ng oil. Lalagyan natin ng oil ito. Para mamaya
mamayang lagyan natin ng konting oil. Kalat natin. Okay, mabilis talaga ilalagyan, guys. So, ito na yung lalagyan niya. So, lalagay na natin itong dough. Pabilog. Lagay natin siya ng pabilog. Ayan. So, ito guys, itong dough natin, kailangan mag-double yung size niya. So, babalot natin siya ng kalinga. Iiwan lang natin siya for 1.5 hours. So, babalikan natin siya mamaya. So guys, after 1.5 hour, ganito na yung itsura ng dough natin. So, nag-double na yung size niya. So, hahatiin lang natin siya sa gitna. Tapos, i-roll lang natin siya. Breadcrumbs natin. I-roll natin siya sa breadcrumbs.